Sa gudahin nga rin ti surat, di pagayam tayong nga lando nga napolwan, yuray ka, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, takastao na itilin et kan anal almi kini Wilma, kabayatan ngagkabgabu kami itirabaw ti kama manong. Nag-lunch kami, kalbasan na nag-check-in kami ti hotel. Gabuta, mailiw manin tunggal may sakada kami. Kinabudno na manong nemi, saan nga siyak? Iti nagawis, nugat isuna. I miss you kunana. Nagkita ta, aglans ta, kalpasan na. Among tulatan, sa ito magpapananta. Dito una di magusto wag kini Wilma manong nemi, taidi, tanaparamana akon, alamat lang nga alan. Imbag da saan nagsikog manong tsaka mo kung control sa. Ngayon, ori agsikog, okay lang. Nakasaganak mo din ang mga kasar keng kuwana nung ang may sakla nga gagangay nga tricycle driver. Idinto tayo suna kat sales lady, manong nemi. Tricycle driver kat sales lady. Nagamamu kami di, manong nemi, hindi na pasahero isuna. Gabuta, morena. Kaya talagang magkrasak keng kuwana manong. Inarim ko. Napang ko pinasyarisuna di balay na. Di na kayat idi tatang na. Ngimidi ta may kaduang ipapangko ke at 4 kantos nga igpil ko ken pulutan. Kunana sigod. Alabarok, sumrek kan. Pasyarim ni Wilma. Kunana. 4 kantos lagayim ti katapat na. Nakunak tinakim ko. Manipod mo tinin. Basta mapangkupasyarin ni Suna. At dalatabalon ko. Deta. Awagan na sigod ni Wilma. Hindi na pasungbat ko manon nemi neta na arakop ko na amalak nagibibig na naging gang di anniversary kami manon nemi iso ti damo mi nga panag-check-in ket ditoy ko nga binurak ti kristal na ditoy ko nga pinisang ti telon ti langit na manong manipod met idin deta at the schedule ti date mi nga mas daawak ta hampan na danon detang schedule tinawagan na kun mailiwak una na. So that. Kaya iti may kadwa gundaway, at da kami iti may kadwa nga rikos manong nemi, nanging kumanan di kiti asog ka na rin engna. Nga daadda nga mangparugso kanya, mangpawild kanya. Numuna ta, amukmat ti amin nga posisyon, numuna ta, nakadaldalus, very neat, iso na nagbanglo. So nga saan nag-apulos nga agamak, agalumiim nga mangagek, iti iso amin nga paset ti bagina. Nang runa manong nemi kat naimas ti panangan, naimas nga papangan, naimas ti panangan ko, kapot na naimas isu. Ngam kalpasan deta manong nemi, bimangon, nala na tuwalya, simreki di banyo, ito rumata kadigusan. Oh, ita man pa nga santang umabot ti bingkatlo, around. Gusto na. Sumalaso. Gusto na. Papa namin. Dandanin di schedule ko. Schedule mo kanya. Lando. At ibagakin ka. Ano ita? Akala ka schedulein. Abadam-dama. Dubang gaston jay, bahan nga paglugar namin nga sa Manila. Ano? Apay. Nalipat aking bagakan ka nga, makabulan itan nga, nagikatak iti pagtrabahwak at department store. Kaya inlakad ko, Tim, panagabrod ko. Agabrod ka? Awan dito nga plano ta. Kang kanang ko magbagay din, no, kasagana ka, no, kaya't mo nga gasawatan, kabuta, nakasaganak batan. Dapat saan ka ba si ngornong ko na? Sikabat lang ko na nga saan ka ba sit? Di ba sit? Inak agabrod, tapos nagkasta, dumakdak kalito ornong ta. Ino to'y, Hong Kong.
biniglanak eh. Agsukat ka man tin. Ket baka no, hanak makasubli di balay. Ket tumentak na kasi yan. Maglukan na ba si tricycle mo, itulod na. Ang kalatan. Makalakad na tricycle. Awan pa 3 oras, di tuyak pelan. Ala. Dan sabit, tawagan ta. Umay, tapno ang takasukat ko. Baka. Nando bang watan na kuma. Palubusan na kuma. Kinurayan na kuma. Mano nga tawan. Upat nga tawan. Nagkrikat nga orayan ta upat nga tawan. Kasla kalag ag-enroll iti first year college sa kanto graduate. Gusto na ako na. Pagbasag ni ading ko. Di mo nagurunong ka. Di kami nagurunong ka. Agas pa nagurunong ko. Mapagkagama ag-abroad. Sabi lang mapapasa mo lang kapsat mo. Awan dito ti plano. Alam na sweetheart, maladaw ako. Alam, sige. Wala na karot, tagdi ko sak. Ngiming baybayag ko mano. Alam na, alis to, gumaladaw kan. Ruman kalatan. Mga tricycle ita. Alam, tapos nung mapalubusan, nagbatlang gusto. Alam, Indardaras ko maglaing manong nami, kalbasan na, nakarubuatak, rimuar kami, naglogan ni tricycle, pinaandar ko matin, manong nami, kitinurong minti balay ka. Pag-isumat na sumangpit, manong nami, tirorayan na nga van, napnamanam, dandari ka na, ay susapo eh. Pasensya kayo, nana. Napalang nag-date, kapilitan na. Nagdardarasan manong nami nga simbrek, yung saan nga nagsukat. Indura na laing hindi kiti gamit na manong na yun ibagahe na. Kalpasan na inlugad na iti van. Tadang nanang, kaabsat ko inakod. Oh, ikarim nga niya. Iyoray na. Ikarim, please. Sige. Iyoray ka. Kalpasan na, nagkiss kami, nagluganan manong na yun napanda. Anak pala dagos nga pimanaw. Ay, Lando. Ay, tatang. Ay, tatang. Tuloy mo na ti tatang. Kasi tamat tawag mo kanyak no ka. Ay, kinalahat na, sinurpresa na, anak yun. Bakit mo sawa na nang ibagbagakan ka? Sana lang ibagat tayo. Alakit pa sisensya mo na baro. Wala nang ikumat at karim nga, yoray ka ko na. So, inururan na dyan, iuray ka. Nalagat duwanon ka pala sa unag Ada nakasagana nga pulutan. Sige datang, takma. Nakarugumatan ti 4 kantos dito siyang. Ada, nakagatang akon. Umaykan. Dati man ti gusto wakti balinto katugangak manong name ang sipod ta maripod idi naparamanak. Oray no, awan no ka balong ko kinasuot mapang gumatang. Nagsamo ka mga nga dua, di ko ang timbipon, ti kapsat na Uncle Sido. Di ko ang timbipon na ti kasinsin ni Wilma. Awan ti sa bali nga nagtapik minus ang ti biyag abroad, kaya di kita LDR nga kasasaan. Bayaw, kuna na kanya. Bayaw. Pang-asa mata ko. Hanga mawaswas. Hanga may kati awag taking awag ko. Panaginawag tati bayaw. Kaya na, nagkariyak mo't kinakasinsin mo nga, yuray ka. Yuray mo, mauray mo ang yung baka da sa bali. Padpadat ang lalaki bayaw. No, dawan sa bali, ada sa bali. Ngem, tikasinsin mo itong pako.
Kahit mo asawan, kabayatan nga awan, kabayatan yung uray mo, ada sa baling karelasyon mo. Posible. At lalaki tayo nga ron, nadagkruso natin tayo nga babae, kita maili tayo, di kam. Di ka nga napindas ti ka rin. Tingkarik bayaw, yuray ka. Hanggang manibagang nga, yuray ko isuna. Mauray mo nga, mata sa baling nga karelasyon mo. At daman sa baling karelasyon ko, ngayon to, mauray ko isunan, isut asaway. Lala sa bali, sa tingin nyo lahat ng topik ko. Basta, nadya yung karini, lando, ako na yuray ka. Di, yuray na isunan. Yung kanindagan ni tatang niya, Wilma manon nimi. Medyo, nariknanan sa inom na ito yun. So, medyo, kasla mag-recreate iti riri. Kinunan ko ng tinakam ko. Kaya kapag tamadlaw ko manon nimi nga talaga nga madi. Tarang, nakon. Kaya pa pumano kang kitamat pa na pasti may inom. Kinunana, manunemi ti kasinsin ni Wilma. At danaskin nga papanan na barok, isong samong igawid. Iskala, malalaki. Ang anak ko, hindi ka mabain. At ayun, madigipagpakita kang gani Walando, apik sa saom. May sakay mo, Uncle. Sama lang orti pumanawan. Nasasayad pa, bayaw. Kahit doon sikat na gawin din, dito ko pa lang. Nareknamat kami di inumon. Right? Padasa mo nga lokwin di kasinsig ko makinam. Sakti makalaban mo. Hindi na masarasarakan. Talbasan ti duwang aldaw ti mawag kayo manunemi ni Wilma imbaga na nasiyat ti kasasad. O na, kagchichik so no problem ti pagpindasan na hanta nga nag-asawa. Sakbay nga nag-abroad ka. Diya ka rin maawan, yuray ka. Ngayon sa anak ka nakauray, manunemi, agsipod ta, ado di babae di ta nang narunan ko sa nga makapasahero ak iti kursunadak man. Ading, dito balayo? Uwan? Siya gayam ni Lando? Siya man ni Vina? Mabaling ka tungo may pasyaran? Sige na tama nung. Pinasyar ko nga ni Vina manong ni. Di ba kadakas, amunamit ni Wilma? Di ba siya ka dati boyfriend ni Wilma? Ako mo ni Wilma? Ako mo. Ada di Hong Kong, di ba? Nabuking ako na. Yung mga habang yung oray ko, kahit kung makarelasyon na, kasi yan. Habang ang oray ako. Di ka kabayatan ng oray ka, aramatin na. Numabalin. Lando. Agbaling ka ko mga napudno kini Wilma. Damo kidigat basteda ko manong naming ngamitira minsan na pinashare ko manin isuna. Tugo ka. Apa yung may kamanin? Kahit mo, di pulang ka kini Wilma. Di pulang mo ta. Mabit lang ha. Apay. Agmamisakan sa. Awan da nga ron. Diyak man ekspektarin nga umay ka. Kaya nga pinastrik na. Kababay mo ito hindi ka pastrikin. Gusta? Di awang nga, no awang nga duwata, di nawayata. Diba? Di makderak, hindi masada. Ala, Lando, di ka kasi, Lando. Manong name di pa ilang amadlaw ko nga kursunada nakbet. Pagpampambar na lang ni Wilma. Ipulong ka ko na na. Mag-ipulong ka pa ita? Una ako naman na. Hasta una yung tipanangagik ko keng kuwana kit lumaban met manong name. Aging gasi na kroy ko. Uy, pangipanam kanyak. Ito sila mo. Ala, ano tikit mo sa wen? Hambat nga dagbulagul man. Itoyak naman. Dito may manong naming impang ko ti amin nga laing ko istal tupe apa ng lailo pa ng romansa keng kuwan. Lumaban nga talaga. Naging kama nung nami
Nadyak pulos ni na mga virgin kahit tilo ko. Oh, oh, Rando. Ring suod mo ten. Ngam narigatan ak mano. Kung ako man virgin, hanggang nga virgin. Man, apay nga manugot ka. Katayatin ka mo. Apay guma, ori at dawil lumam. Misyakti kasar mo din na siya. Kasta, wen, iuray ka. Iuray ko. Iuray ko ni Wilma. Ngem, musika talaga nakakagasat ko. Isi ka nagbaling nga asawa. Itilaing ko manong name talaga nga naitayop-tayop kami ng padpada. Wen manong kinipina. Gabuta talaga nga ang kadwana manong name intultuloy mi. Nagpatpat na manong name tituya ko nga ta imbiyan. Sigurado nga saan nga gipulong kini Wilma ang sipod tanay maipagtarang matisuna. Ngem. Ni Vina manong name kat Shuwi. Hanamot agilimid. Inis istoryana nga ni Lando, nga daan ti kastoy nga tricycle sidecar number, ket boyfriend ko kung ano. Hanggang ti may isa nga aldaw, nagring di cellphone ko, manon name ni Wilma tumawag. Hello? Hello? Apay? Ano nga apay? Imbagam ng yoray ka ko nam. Minsan ka matagal nakauray. At damatin Vinam. Apay di Vina. Anak ko mat connection di yoray ka kin di Vina. Iyoray ka ko nam. Namadamatin sa baling anubyam. At apayin mapaspasama ka na kayo. Hanggang makapagulbod. Anak matagulbod ka. Ano ko tek? Naman akong pakinaigan na. Ni Vina kinti yoray ka. Di ka maawatan. Iyoray ka. Ito upat nga tawad. Kahit mo tawad, uri adan doon asawam, uri urayan na, kahit iyoray ko nga ron. Di ba nagsublim? Wilma, sikat ipatpatid ko. Iso nga yoray ka. Tainton, pagbakasyon nga, kadagraduarton ni ating mo. Ikasar ka. Ikasar nga rin ni Bina. Kat, awan ti karik kang kuwan. Awan ti karim? Awan ti karik kang kuwan. Sama sa amon nga ada relasyon ta. Api nga rin nga manugot nga. Pagkunam nga rin. Agkurso na damat kanya. Kat adangamat nga taga panggap na nga mangagaw kanyak manibut kan ka. Ngayon, nagtalag ka kanyak, ore manu nga babae, iuray kalata. Kasano naman si kuwam? So, bali ang problema na ito. Di ka na nakasta, gagangit ti lalaki. Ngayon, maong pagdanagam ko na, iuray ka. No kayat mo. Nagbakasyon gan. Ori hampan nalpas ti kontratam, ti kasar kan, nalpasan. Ngam gabuta mo ni Vina nga dalata kami no kasyon me kini Wilma manong naming apain nakmatan. Ken tawagan na kanumat ni Wilma nga kaap-apak. Ilabang ani Wilma ti kalindagan na ako na. Basol mo ah. Apakinayat mo. Kada mong masyakti patpatig ni Lando. So nga sayang ka, Bina. Sayang ka. Kasta ka na't ibagbagana mo at manong. Kabo iti da ito eh. Tsakarot kaya rin. Ang malasik-sikat lalaki ni Lubong. Kaya nagsina kami na. Nangarod. Oo, matikarikan ka ko na. Nasikat asawa. Gabot adamat iuray ka. Iuray ko. Hanlat nga maliklikan nga talaga di babae manong. Lalaki ak siyempre. Yan tangay. Mamatimat niya Wilma kanyak nga
Your uray ko isuna. Na minsan pa manong nemi, may sapay nga babae tinagkarelasyon ko. Imsaan ni Virgin, ni Andrea manong nemi. Ken amuna manong nemi, nga da your uray ko nga babae. Wen amok nga da Wilma tibiyag mo, nga your uray mo isuna. Imapay nga ron nga karelasyon nga kanya. Apeng inted mo ti amin mo kanya. Ag dinamag namin tilaing mo. Iso nga, tara manak mamat tilaing ni Lando. Kuna ka. So, no string attached. Awan ti banggap ko mangagaw ken ka. Manipod ka ni Wilma. Ta Wilma mlat tayo suna. Ngayon ti kayan ko, lumailiwak, adda ka. So, dalang damagastos no kayo. Awan pagdanagang. Mas nag-check in ta, mag-update ta, siyak naggastos. Basta ipakat mo tilaing mo kanya. Wow. Mamano ti kasta eh. Ngem, nakadakdak lang ng manong nemi, idi, ti ibagana matin nga masikog. Masikog ka? Boy. Kung ako na panggap mo mangagaw kanyak, manipot ka ni Wilma. Kinapay agawan ka aya? Impakaamok lang nga masikog ka. Tapos na di kasta, kahit mamam, di ipasngay ko kahit sikat amana. Kahit mo sawin, di mo ipilit nga kasar ka. Ha? Di mo tumadlakayat. Di bang iba ka talaga, Andrea? Nangim dandanin. Tiyan niya. Dandanin. Agngudo. Di pa nagururay ko. Dakeled ti tiyan ni Andrea manunemi dagbakasyonan ni Wilma. Manunemi kinaduak na ginaganak keng kuwana nga nang sabat keng kuwana ti airport. Ket siya, ket da kami nga duwa manunemi ti imuna nga naging narakop. Ket naging nage. Ngem ti makadakis manong dakiktutak. Iditad da tilikodak ni Andrea. Hi, Wilma. Amo muna, amo mo ka. Siya gayam ni Andrea. Nervyosa. Diyos ko. Imbaga nang awan ti panggap na nga mangagaw kanya kinukuana. Yung mapingad. Aday so nito. Hey! Mabit lang ha. Excuse me. Ada dyan sa batek. May nagayam si maman. Makakikitot mo dati nga babae. Amo mo dyan? Ni Andrea? Ha? Sikat sabat amo muna. At ay, Wilma ko na. Loko ka. Baka nasikugam. Yung baga na ko na. Nasakti aman ti sikug. Ay, nakalusot. Manong nemi, abag isumit, nga kareding aldaw ket graduation, tikabsat na. Bimaanan da, napanak mo, ket imyanak manong. Ket ito yung ipanti ilit itong galmay sa kada kami. Oh, Lando, naiyuray na nga talaga. Nga ba't ikarik nga iyuray ka? Yung manong nga babae, within 4 years, mano, ni Vina, sino pa? At tapay mesa. Ngayon, awan pagdalagang pas-ispas. Nalpasin, awan maging problema. No kayat mo, o may kam tumitin mga asawa. Oh, Lando, damok kat sang nga si kakensya. Damok kat di mo tungpalin ti karim nga yuray ka. Awan din nagbalin nga problema, manunemi, agsipod na natulag ti kalay sami, kini Wilma, aging gadimtengan da nga kaaldawan ti kasar, iti saludsuden manunemi, ti padi, no adda manglaped, deta nga kasar. Ti malyawak, nagtalya-talyawak, inulit ti padi. Awang kadimat la ti manglaped. Father, o ti makder nga, ni Andrea, talaga nga, nagtakal dyan na. Aba, iha,
Lapadam nga de. Haan, Father. Tuloy. Ituloy ito kasar. Aw mang lapad. Oh, lingat ka. Lingat ka niya. Isumananda niya nga babae. Di airport, di ba? Oo, ano. Kunak man lang, no. Iba kang tutupod no kanya. Ano ba kang tibod, no? Sikat naman si Kung na. Imbagana ko man na. Ano itultuloy di kasar ta. Nasikugwadak ni Lando ko na ko man na. Father, ituloy yun. Ay, nakaka-nervyos man. Aging ka, nalpasan ti reception, inyawid ko na, ni Wilma, dito'y balay, manong. At dito'y kami nag-honeymoon. Manong nimi, nakaiparakdar kami ti bukod mi nga balay. Pinalubusak pa na minsan, manong nimi ni Wilma, napapanakano ituloy, oray, amay sapay nga, 4 years. Yoray na ko lang. Sige, yoray ka. Barbareng naawanin pumain. Ngayon saan ko ngayon palugos pa manong nimi nga da nakasulisukat. Sa bali ini, tabaruak pa nga ita sa itatad na asawa. Direkado. Napya ini, taong pa asawa, ngamitan, han makuna pa ng lipot ini. No itan itinapanagamit ko tayo, dan asawa, nag-asawa kami kini Wilma. Dagis law na yun. Iso ka nagbarin ako ng singpet, banong nimi. Kahit kang kanayon ti karik nga, iyuray ka. Idag na manong nimi, adda pa lang ni Wilma dita Hong Kong, kahit palubos ti Apo, dito'y umay nga tawen, isunton panaggawid na, isunton iten iti panagpurkod na. Kapot ta babayin kang kuha na nadan na patakder mi nga balay, manong nimi, kahit nanayunan matan ti tricycle ko. Kahit siyempre, adda po mi para iti plan-plan mi ang negosyo. Addan, talungan na kami. Nagnegosyo kami kat naipas nga ti talungan. Anong nimi namatungpal mo ti Karim? Kat no talagang naikari kayo ti tunggal maysa, nagbaling ka native care, numampay sa ang ka native care ti sulisog, kat talaga namatungpal tanyaman nga mapasama. Sabi ko mat, andan ibati ka adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadigiti pata ka nagbuya ka nagdengeg, more power to your program. Tingnan tagyaman nga pagaya mo, Lando. Thank you, Lando. Thank you, matkadagiti nagdengeg ken nagbuya. Kat siyempre, thank you kadakwada.